Sa mga kaibigan po natin dyan, kumusta po kayo? Ako po si Boy Anthony Jimenez dito po sa Drive Shop Automotive. Today po meron po tayong 2013 Honda Civic 1.8 at meron po siyang problema na not charging. So papalitan po natin ito ng alternator. Okay po? At kung bago ka lang po sa aking channel, please subscribe po at like po ng aking mga video. Maraming salamat po. So as usual, ang una po natin gagawin ay tatanggalin po natin ang negative terminal ng battery. At alam niyo na po kung anong dahilan kung bakit po natin tinatanggal ang battery negative terminal, para hindi po tayo magkaroon ng short circuit at hindi po mag-deploy ang airbag dahil po mayroong mga sensors po dito po sa front ng engine side compartment. Tatanggalin po natin ito mga parts ito pong connector na ito, tapos ito pong terminal 30 na directly connected sa battery terminal. Kaya po ito ay kaya po natin tinatanggal ang negative battery terminal para maiwasan po ang short circuit dahil po dito sa terminal 30 na nakakabit sa alternator. At pagkatapos po natin tanggalin ang terminal 30, isusunod po natin yung wire connector na nakakabit sa alternator kung saan po nandun ang IC regulator. Ayan po yung kulay brown. At tatanggalin din po natin itong itim na connector na ito po ay para sa AC compressor. Tanggalin din po natin yung pinakang clips na nakakabit sa bracket para sa wiring harness. Yan po. At isusunod po natin itong isang terminal, itong pinakang clips dito sa may wiring harness, sa may bracket ng alternator. Dalawa po yan. So ito po yan. Tapos yung isa po nasa ilalim, ipapakita ko po, sandali lang po. Ayan po yung may clip na puti. Yan po, tatanggalin natin yan. Okay po. Tapos susunod po natin yung number 10 bolt na nakakabit dyan sa bracket na pinagkakabitan ng wiring harness. Using number 10mm socket, tatanggalin po natin yan. 10mm bolt po yan. Tapos po i-set aside lang po natin ang bracket na yan at gagamitin po natin yan mamaya pagbabalik po ng bagong alternator. Okay po? At pagkatapos po nito ay susunod po natin tatanggalin ang belt. So ito po ang kanyang belt tensioner. Yan po. At gagamitan po natin yan ng size 19 spanel para matanggal po natin ang belt. Ipupush lang po natin yan, move forward para matanggal po natin ang serpentine belt. Okay po? Ganito lang po yan. Tapos tatanggalin na po natin yung belt. Tapos baba na po ulit. So ayan po, tatanggalin po natin itong number 12mm bolt na to na nakakabit dyan sa ilalim ng alternator. Yan po. Tapos yung isa po ni nasa taas as number 12 din po na number 12mm bolt. Yan po, yan. Using number 12mm socket, yan po ang gagamitin natin para po matanggal natin ang 12mm bolt. Yan. So wag nyo lang po paghaluin ng dalawa kasi magkaiba po ang size nung nasa ibabaw at po yung pong nasa ilalim. Okay po? After po, pwede na nating tanggalin ang alternator. Ayan po, ganyan lang po ang pagtanggal niyan. Okay. Tapos papakita ko na po sa inyo ang bagong alternator. Ayan po. So magtatanong na naman kayo kung bakit pinapalitan ko at hindi nire-repair ang alternator. So ay papaliwanag ko po ulit kasi po dito sa Canada mas mahal po pag nire-repair ang alternator kaysa papalitan po ng bago. Okay po? Mahal po ang parts at dito po kasi ang labor po is per hour at hindi po per day ang bayad po. At ikakabit na po natin ang bagong alternator at kung ano pong sequence na ginawa nyo kanina pagtanggal, yun din po ang sequence ng pagbabalik po at ilalagay po natin yung mahabang bolt sa taas at i-re-retight lang po natin ng konti para po pang sentro lang po sa paglalagay po ng isang bolt na nasa baba. Ang kadalasan po nagiging problema po ng alternator dito ay yung pong IC regulator. Ang problema lang po is mahal po ang IC regulator at mga diodes po, mahal po yan dito, kaya po iniiwasan din po ang magkaroon ng return job, kaya po sinasuggest po na bago na lang po ang ikakabit natin. So ikakabit na po natin yung bolt sa ilalim ng alternator at higpitan na po natin using number 12mm socket. Isasabay na po natin yung nasa taas. Okay po. Using the illustration, yan po yung pagkakabit po ng serpentine belt. Yan po yung diagram niya. Okay po.
Then after po natin may kabit ang serpentine belt, ikakabit na po natin ang wiring harness connection ng alternator. Iuunahin po natin po itong terminal 50, ito pong kulay brown, nakakabit po yan para sa IC regulator, at isusunod po natin yung terminal 30 na galing po sa battery terminal. Ito po yung constant battery voltage power na supply ng alternator, at kakabit na po natin yung number 10mm nut. At isusunod po natin tong isang connector na itim na yan po ay para sa AC compressor. Okay po, ilalagay po natin yan dito sa may bracket, tapos kakabit po natin yan. Kailangan po marinig nyo po yung click para sigurado po siyang nakakabit. Okay po, tapos i-retight na po natin tong terminal 30 using 10mm socket. I-tight lang po natin yan clockwise, tapos po ikakabit na po natin ang ito pong bracket ng wiring harness using number 10mm socket. Tight po natin yung, at pagkatapos po natin may kabit ang alternator ay kakabit na po natin ang negative terminal ng battery. At pagkatapos po natin inikabit ng negative terminal ng battery ay check na po natin kung okay po ang charging system, kung nag-charge na po siya. Don't forget po na i-tight po to ng maayos para hindi po tayo magkaroon ng hard starting. Okay po? At kung bago ka lang po sa aking channel, please subscribe and like po ng aking mga video. Dito na lang po nagtatapos ang ating pagpapalit ng alternator. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Boy Jimenez ng Drive Shop Automotive.